magsimulang hilin eh. Ay, madungkalis. Ako naman, nalapatutulong. Ano nagdug ko. Sudan, nadali, nadali mo.
Bigas. Uy. A few moments later. Hi, good morning. Ayong buntag sa tibok kalibutan. Salamat Lord. Salamat sa gasa sa kinabuhi. Sa grasya kang gatubangan karon na sa lamisa. Mayong buntag. Tanan. Pagbuhat ko ani, magkapis ako. Pagbuhat ipag mga nawag ng mga alaga. Napidita. Alin pamahos mga bata ron na fried rice, na fried chicken, ay hotdog, mga pa'y buwad. Buhat ko nila kay papawan sila. Mahaw, mga pilay. Lang nung hakupan. At sa katunungutan naghapon nga. Ito kahapon din nga. Nailaay ko ang vlog kahapon. Siguro gilain na mo. Kaya po, salamat sa gilain na mo. Sa gilain na mo, uli magyapon mo sa angkuan. Payag. Salamat. Ang ganda yung tanan di ay labi na ni Mamiling Ayok. Morning. Kung limang Cherry Ulrich diya sa Denao, Valencia. Good morning. Maayong adlaw diyan tanan nanay sa Valencia, Denao. Maayos na ta. Diyan kamahaw. Okay. Magprepare mo ko din yung mga bata. Hawas mga bata. Ay, ako magsugod siya ng servisyo. Itong nangutana lagi. Nalisip ang utana. Asali ko ng kulapit. Sorry na mo. Hindi mo katulog sa kulapit. Hindi mo kasubaybay. Birma Makabalo, morning. Takala, morning po, mainita. Kadampas, Marcelo Castañares, morning sir. Silingan na ta. Taglaran. Uda sa Cebu. Kanang Berminting, hindi. Noel Dominguez. Good morning.
Nalimot din ko sa adlaw ron. Adlaw, Webes na deron, Kitang 5, birthday deron sa ahang pamangkan ng Taas Manila. Benedict Florano, o Benedict Florano, anak ni Melita. Month naman namo ron mga September. Ay, Benedict, Aisha, Melita, ako, Ariana, Ali. Daghan may mag-birthday September. Tumasakop na tayo ng taong September kaya ako si Ali. Napres Junjun, Balang Gijin. September food na. Benedict, Elsa, Ariana. Mayor, Rosalie. Ang dutod na. Bala ko yan da, basta lawas. Anong panahon na mag-birthday, na maghanda-handa pa. Salamat lang sa mga gaham na. Alam pa sa edad. Panahon. Napangdamdamatanan sa inyong pamahaw. Pamahaw na ta. Tao. Pinyan kong badi, kami sa tulingan gapon sa laay ko rin. Miwa magaling lugar ha. Diba magsaba-sabada ni, mag-iro ko na rin pagkagubot. Tungoy ng kulian ni San Isidro. Ay, dako pa ning bahay, up and down po di. Siyempre nasilong. Pag-uwat. Ganyan nga. Ngayon, yung tanan lang nga. Ang sa kunin trabaho. Siyempre, panimalay. Hanggang manong opisina, matay grado. Panimalay ito yung trabaho. Manilo, manlaba, tanan. Sa gawas, nasiligon, dako, luag, napay pasik bulan. Patapos gawas, ibabaw, dapat dyan manukan. Anang sahay, yung daadun ko ansad. Gawas, maguna. Anam-anam naman ang trabaho kada adlaw. Kung karoon na bisibisihan kay kasi mana ba sa ko daniwa ni duty. Siyempre ang mga panahon sa adlaw-adlaw. Kadaghan. Wala na masunod na mga trabaho sa amin. Adlaw-adlaw kay mamalang itong iskapo pa kung isa ka semana. Salamat niya po kung sa mga iskapo ko. Kaya nasundo, maragyapon. Salamat. Sa Diyos. Wala ginig ba Bernice? Karong Bernice, ugma. Hindi sang gano'n. Ugma, sa hapon, masin pag mo, iskapo na po ko, hanto na po ko higakaw, mga isa po Alicia, kaya ang mga labunan ko sa Alicia nga, sa kasimana, ang mga noong, dito malabhik, itong sa kabisi, itong pilakadlaw, at pista. Hindi pa ko order, gidawat, sa kabisi, gidawat, gapon ko order, kaya rin suki, di tagam. Ka-deliver pa ko order, niya po ito ko Valencia. Muna ugma, muna sa po Valencia, akala po itong kawalingan ng mga loob. Gura dito ko ito malabhik.
Mapas pa, magtanong pa ako gamuti. Tapos niyagin, tabang ka na ng gamuti. Sayang ang katong ubos ang nagbutam ng bulanghoy nga. O nagbutam ng bulanghoy. May tanong nun. Dito pala man ito period hapon magtanong galing ito ang plado. Ngam sa ko diha ni Ito Grace, Triple Brothers, diya sa Saudi. Ang diya ito. Ang kanunay, ito ang lapis lado. Pero may buwad ya. Paborito rin mo. Bitaw. Dito ko kada adlaw maglutog buwad kay kasabaan ka sa itong amo. Ako, pinamit ko kulay buwan. Mga bata po dani kay kung kaalam ko. Yung piniparat katong buwan kay aming hugasan. Basta ito ka. A few moments later. Karon di ay kay kami na naman ugtuan ni mabilin. Nga manggugkuan lawoy. Nga kung sigan sa bukid na maglawoy ko ron. Kamunggay taong tangad marmani. Kasumo di prinsing ka karne. Carnelius Pistas Alicia, Carnelius Valencia. Sabot dani napagi karne kay Gilbert Diswa pamangkon. Kahilo na. Kahilo na yung karne. Utang kong tambaw sa hilo. Kita makaroza ba ito sige karne. Wala maglaoy ko ron, bahala sila mga abang nga tao, di mga maglaoy. Sakay na na ako maglaoy. Sakto pa naman naman kong panglaba, hindi gamo. Hindi gamo sa ako panood to. Ayun na lain na pang tono. Trabaho. Kahibis na ron. Schedule na sa mga tighindo sa amin sa bintana sa taas at silong. Kaya ugma schedule na ugma maraba ko magkuan. Ilis ko mga widget. Widget o punda. Kung saan mong tanan, mga ba maglaoy. Pobre na dari may maka-relate. Laoy kamunggay. Subakag pangad. Tambog kabuhi. Galing pagkanay kamong gawas. Lapitan nga. Sulbad. Naghikay nagpayod to. Kamu ba? Naghihikay na ba mo? Baka di ba kanti na kong ngarang oras panglakas mga bata. Mga intuan silong. Mga hindi pa sa mga labanan. Mga laba. Tawag naman ako pang laba. Ano na kung kaya sila ano na magulang sila ng lamisa. Ano na kung maglaway ko. A few moments later. Kay Paris naman, naman ang panood to.
Manguan sa ko rin sa amin. Mangrapo ko. Kada wibis man ko dani manguan. Manguan ko. Sa taas. Kung nilikod o so doon ito gawas kanan ambihan mo ng serbisyo o ako ilingaw kamugod may sa amin likod back to back so dug sa gawas halinga doon matag wibis sa kasimana kas aragod pod sa silong dapat silong utahan bilang lingaw. Walang lingaw, huwag na pa din dutang guwad. Guwad na ko. Talong na kong kamuti. Gini kayo may guwaran. Ara ko dani.